Kalinggoy! Kalinggoy! Yung kasama mo? Sino? Mga estudyante. Free entrance daw. Pero may 10 piso bayad. Iba yung mananamay sa digil, nakahang. Ano talaga pag mga ganitong araw mo siya, wala masyadong tao. Weekend ay grabe tayo. Ay pawal at pa yung susi din ko. Bakit tinignan ko. Ang tubig mainit, malamig. Nahihiya ko. Mainit na.